February 21, nang hilingin ng suspendidong abogadong si Eleazar Maliari sa Solicitor General na maghain ng quo warranto petition sa Korte Suprema laban kay Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Ayon kay Eleazar, bigos si Sereno na sumiti ang lahat ng kanyang Statement of Assets and Liabilities sa SALN sa Judicial and Bar Council. Ito rin ang isa sa mga naging basehan ng isinampan niyang reklamo laban kay Sereno at kay dating Pangulong Noynoy Aquino noong nakaraang linggo. Kasama ni Maliari na naghain ng reklamo ang VACC. Naniniwala raw silang nagkaroon ng kuntsabahan para maitalaga si Sereno sa SC. Dawit din sa reklamo ang ilang taga-JBC. Ang ultimate biktima dito ay ang gobyerno mismo. Naloko po ang gobyerno dito. He just turned a blind eye on these irregularities. That's why we believe there is conspiracy here. Itinanggi naman ito noon ni Aquino. Gate niya, pinagpilian lang niya kung ano ang mga pangalang isinumiti sa kanya ng JBC. Kung sinasabi nila ngayon kulang yung mga submissions, no? Sila yata dapat sumagot nun dahil sinabi na sa akin pagbigay nung listahan, qualified to. Kung ang impeachment complainant namang si Attorney Larry Gadon ang tatanungin, mas gusto niyang matanggal sa pwesto si Sereno sa pamamagitan ng quo warranto sa halip na impeachment trial. Legal daw kasi ang basehan ng quo warranto kumpara sa impeachment na anya'y may halong politika. Sa isang impeachment case, inaalam kung ano ang sala sa saligang batas na isang opisyal. Sa isa namang quo warranto proceeding, inaalam kung kwalifikado ba talaga sa pwesto ang isang opisyal. Mas mabilis din daw ang isang quo warranto proceeding kumpara sa isang impeachment trial. Si House Speaker Pantaleon Alvarez, pabor din na maghain ng quo warranto petition ng Solicitor General sa SC. Para naman kay Albay 1st District Representative Edcel Lagman, mabibigo ang quo warranto proceeding laban kay Sereno. Base rin daw sa rules of court, maaari lang ihain ang quo warranto petition sa loob ng isang taon matapos italaga ang isang opisyal. 2012 pa nang italaga ni dating Pangulong Aquino si Sereno. Sa gitna ng lahat ng mga batikos at mga reklamong inihahain laban sa kanya, nanindigan si Chief Justice Maria Lourdes Sereno na hindi siya magbibitiw sa pwesto at haharapin niya ang lahat ng ibinabato sa kanya. Gate din niya, sa pamamagitan lang ng impeachment siya pwedeng matanggal sa pwesto at wala ng ibang paraan pa. I ask only one thing from the political leaders. Only one thing. Give me my day in the Senate impeachment court or admit that there is no probable cause. That is also what I have been consistently saying to those who have asked me to resign. No, I will not. Naka-indefinite leave ngayon si Sereno na nanawagan pang huwag nang patagalin ang impeachment proceedings laban sa kanya.